Hello guys! Welcome to another tutorial. So in this video, pag-uusapan na naman po natin ang ibang mga words, mga basic words, mga expressions, and mga phrases ng Ilocano. Ayan, so pag-uusapan po natin yan ngayon din. Kapag sinabing to eat, kakain, sa Ilocano, mangan. To eat, kakain, or mangan. To suck. To suck. Sa Ilocano, sumusok. Sumusok. To spit. To spit or to dumura. Dumura. Sa Ilocano, tumupra. Tumupra. Nakita ko siyang dumura. Nakita isuna nga tumupra. To vomit. To vomit. Sumuka. Sa Ilocano, sumarwa or agsarwa. To blow. Umihip. Pumuyot. Pumuyot or agpuyot. Pumuyot. To breathe. To breathe or huminga. Sa Ilocano, umangas. Umangas. Or pwede rin agangas. Halimbawa, meron kayong sinisave na pasyente. Diba? Breathe, huminga ka, huminga ka. Sa Ilocano, umangas ka. Umangas ka. Ayan. So, inuutusan mo siyang huminga. Umangas ka. Or agangas ka. Okay, next. To laugh. To laugh. Or tumawa. Sa Ilocano, agkatawa. Agkatawa. Next, to think. Mag-isip. To think or mag-isip. Agpanunot. Agpanunot. Mag-isip ka nga. Mag-isip ka nga. Sa Ilocano, agpanunot ka man. Agpanunot ka man. Next, to live. To live. Mabuhay. Agbyag. Agbyag. Ayan, so natagdagan na naman po ang ating kaalaman tungkol sa usapang Ilocano. Sana po ay abangan po ninyo ang iba pa po natin magiging tutorial tungkol sa usapang Ilocano. Ganon din po paki-visit and follow our Facebook page, Usapang Ilocano with Sir Dao. Thank you for watching.